Magandang umaga mga kaibigan. Welcome back dito sa aming backyard chicken farm. So kung mapapansin nyo, meron na tayong bubong dito. Preparation yan para sa nalalapit na tag-ulan. Para yung mga manok natin ay hindi mababasa. So mag-organize tayo ngayon ng ating mga cages mga kaibigan. Maglilipat tayo dito sa tapat ng bubong para in case man na may umitlog sa ating mga pullets ay hindi sila mababasa. So samahan nyo kami mga kaibigan. Pero kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Tara mga kaibigan. So mga kaibigan, magpapakain muna tayo ng ating mga alagang manok. So kung makikita nyo, kulong pa yung ating mga sisiw dito. Yung mga 2 months old mga kaibigan. Ayan sila. Kaya namin sila kinukulong ng ganyan para iwas sila sa mga pusa at saka malalaking daga. Kasi kaya pa silang kainin yan mga kaibigan. So bibitawan natin sila ngayon. Dito naman tayo sa ating mga sisiw. Mga kaibigan, nagsisimula ko ng ihiwalay itong ating hen. Sinisimulan ko na siyang ihiwalay para unti-unti lang masana yung ating mga sisiw. Babartolinan na natin siya. So tuwing umaga mga kaibigan, hanggang hapon, nandyan lang yung nanay. Dyan lang siya. Yung pagdating ng gabi, ibabalik ko siya doon sa ating brooding area. Binabalik ko siya doon paggabi para may kasama pa rin itong mga sisiw natin kahit papano. Yan sila mga kaibigan. 12 days old na sila ngayon. So makikita nyo naman, malalaki sila. Yan sila mga kaibigan. Magaganda yung mga sisiw natin. So doon naman tayo sa ating malalaking manok. So mga kaibigan, naka-ready na yung ating pagkain sa ating mga manok. Repolyo na may kanin, saka darap. Ito. So pakainin na natin sila. Ayan mga kaibigan, oh. sanay na kumain yung mga 2 months old natin. Mabibilis na sila kumain. Maganda yan para mabilis ang kanilang laki. Ito nga pala mga kaibigan, itong hen natin. May 1 week na siya naglilimlim. So damihan natin yung mga pagkain nila. So mga kaibigan, sa mga bagong viewers pa lang po lamang dyan, lahat po nang nakikita yung manok dito ay produkto ng isang hen sa isang rooster ko. Isang pares lang po ng breeder yon. So unti-unti pa lang po nagpaparami. At sa awa ng Diyos malulusog naman sila kaya mabilis ako nakakapagparami. Mga kaibigan, pagkatapos kumain ng ating mga manok, papakawalan natin itong mga nandito sa malaki nating cage. Dahil itong cage na ito mga kaibigan, lilipat natin doon sa kabila, doon sa tapat ng bubong natin. Lilipat natin dyan sa may tapat ng bubong para hindi direktang nauulanan. So kaya natin papakawalan itong mga pullets tsaka itong rooster
para hindi sila ma-stress mga kaibigan, kasi sigurado ano sila dyan, yung magagambala sila, kaya magtatakbuhan sa loob yan. Kaya para hindi sila ma-stress, ilalabas na lang natin sila. 1 hour later. Ayan mga kaibigan, tapos na kumain yung mga manok natin. Sila nakainom na rin sila ng tubig. Ayan, nakataob na yung mga pagkainan nila. Ayan na sila mga kaibigan. So papakawalan natin itong mga pullets natin mga kaibigan, para makapag-exercise din sila, dahil matagal-tagal na silang nakakulong dito. May 1 buwan na mahigit. Bibitawan natin sila ngayon mga kaibigan. Yan sila mga kaibigan, nakalabas na sila. Maluwag-luwagan na pag-exercisean ng mga manok natin mga kaibigan, para kahit papaano makalakad-lakad sila ng mahaba-haba. Ayan, pwede na natin ilipat yung kulungan natin doon sa kabila mga kaibigan. So magsisimula na tayo mag-organize ng ating manukan. So ayan mga kaibigan, luminis na dyan sa paglalagyan natin ng ating kulungan. Nakatapat kasi yan mga kaibigan dito sa bubong. Ayan, tignan nyo naman, napakaliwalas dito mga kaibigan. So tamang tama yan sa ating mga manok para presko sila. Ayan. So konti lang mga kaibigan, may lilipat na natin yung ating kulungan.
mga kaibigan, nilipat na natin yung mga kulungan. So kung makikita nyo, natatakpan siya ng ating bubong. So nandito yung naglilimlim natin. Natatakpan din siya ng bubong, may sarili naman siyang bubong. So dito mga kaibigan, makikita nyo, ayan yung likuran natin. Safe na safe yung mga manok natin dito mga kaibigan, hindi sila mababasa dahil may bubong tayo, dalawa yung bubong natin. Ayan, medyo luma na to pero maayos pa naman. So ayan mga kaibigan, kahit mag-breeding tayo ng tag-ulan, magpalusot tayo ng rainy season, hindi tayo mag-aalala dahil hindi mababasa yung ating mga manok. So napakaayos na nung ating So ayan mga kaibigan, dahil rainy season na nga, nagsisimula na mag-uulan, gumawa na tayo nitong ating bubong. So kaya mga kaibigan, katulad ko na may backyard farm din sa likuran, i-secure nyo na rin yung inyong mga alagang manok para hindi kayo nag-aalala at hindi sila magkasakit ngayong tag-ulan. So sana may natutunan kayong konting kalaman sa ating pinakitang video sa pag-aayos ng sistema ng ating mga kulungan, sa pag-organize. At makikita nyo mga kaibigan, ito yung ating brooding section na ngayon. Ayan sila, ayan yung mga sisiw natin. So itong kulungan na to mga kaibigan, papasok ko na lang dito sa may dito, ilalagay na lang siya dito kapag gabi. Sa araw nandun lang siya sa labas. At nandito yung ating Bartolina. Ayan. So safe na safe sila dyan, di na sila mababasa. So mga kaibigan, shout out naman tayo. Shout out kay Sir John Ray Gonzales. Shout out kay Sir Richard Caballero. Shout out kay Sir Edgar's Vlog. Shout out kay Sir Ramil Valdez. Shout out kay Sir Marco Germs from Rome. Maraming salamat sa inyong suporta mga sir. Mag-ingat kayo lagi dyan sa inyong lugar at sa inyong pinagtatrabahuan. Sa lahat po ng sumusuporta sa aking channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Stay home, stay safe. God bless us all. Hanggang sa muli mga kaibigan.